sagadagian kay mga limu Allah. Sagin kakap kalinan sa Quran na upakaibarat sa bulong na dua ka klasya bulong apod pakawarkano paganayon na bulong at tanabo amamis akapakasasagadian ikadua na bulong at taka amapaita kapakasasagadian anto na uno ni bulong asuguan wa Allah amatatago ko Quran na hadith at tanabo akapakasasagadian naginan subulong at suguan wa Allah amakaayon ko mga kabay aginoniyo ibarat ukatira wa Allah kulu washrabu wala tusrifu kang kano naguinom kano soba kano pamagilang na andad di kaya tirosag ko na tao na dit nagkararangitan kakagiyam niya kayon ko kabi ginatano apya sumo usug no pagimbitaran ka na tigin na salamat kandama ko mau usug na umaylan niya na sidaw na budi na tigin na perumanaw kamapita mas sila iwanan ana aya panubaya may imbitar ka naging ko tataw apod ka utama kaya pa na malumbat so sila ubat saka panalakunian saka kunian kakagiya at kanto makayon ko kabi ginonian langulangan na yakatiro wallah langulangan na sugan wallah ama kayon ko mga biya ginawatan na upaman ka bulong na tanabo diyan ka na natanabo na yawaraan yan na anday kaya leon sa bulong na tanabo na apya sudah sakit yan na di mamakabukay at ginawad na pedat tanabanan na pakay na wakong kaon ka di mabipya ginawa ko kakagi mauna sa ginawa niyan amamis at tanabag kayo yan nalangulangon pa ng mga sugan wallah ala ka pa ka sa sagidian da ka na mapait ala ka pa ka sa sagidian da ka na marangka naginan susuguan wallah upakay balat sa bulong na raw na kupaya o di inapatawali mapait ayakan tiro ng mga lokstano na mapait suraw na kupaya gusto patali na di ka po manamanan kaya bulong sa tiyan na langulangon na suguan wallah makasusurang ko mga kabe ginawatano na taka agu patali agu raw na kupaya kapaka sa sagudian na tagal niyo sa ginaw niyo kapakapi ang kanuro ng Allah